Tapos hindi ako nakatingin sa harap. Mukhang marami dito. Promote mo muna. At kung wala din naman si Bebe dito, hindi ko rin kaya. Yan. Ang isushoot. Tingnan mo yung mga bit-bit namin. 1, 2, 3, go! Ano ba kasi sila ngayon? Yeah, when did you talk? Maya. Promote mo muna. Anong pinopromote? No, actually, we're promoting Galen Fitness. We are a new gym here in Jumeirah, and we are inviting you for 3 classes. You can join, you can bring friends, you can bring your family. So we're inviting you to see our facilities and enjoy 3 days pass. 1 day pass and 3 days pass. And you can enjoy with me time. Happy Valentine's. Tapos ito bibigyan ko sa'yo. Not 1, but 2. Not one, but two. Hey guys! Welcome to my channel! So today is Friday. Ano yung ngayon, Bebe? January. Feb 9 ata? Feb 9. This is the first project for this year. So ngayon, on the way to the shoot, magsushoot tayo ng mga flowers. Ayan. So, because, Valentine's, yun. So, may brand ako na ka-work dito sa project na to. And, ayan ang ating peg for today's video. Di ba, Bebe? Yeah. Thank you, Bebe, sa pagsama sa akin. Support tayo dyan. At kung wala din naman si Bebe dito, hindi ko rin kaya. Hindi ko rin kaya kasi nahihiya ako. So, kailangan ko ba yung pampalakas ng loob kapag nagsushoot, yung nandyan ka na, dito, ito, pose. Dito ka. Yung mga ganong, ganong mga peg. So, anyway, samahan nyo kami sa araw na ito. Sa kabila. Tapos, Natutuwa ko kay Michelle. guys, ito yung aking gamit for today. Yan, ang isushoot and ang outfit. Kita ba? Dapat dito. Ayan, kita. Ito yung car ni Maring Iza. Oo. Bago. Sponsor. Bago. Bagong rent. Charot. Sponsor, sana all. Dapat na tayo para sa ilaban na natin. First shoot, first location. Para naalala ko dati nung nag-shoot kami dito din. Location, guys! Guys, ang natin, wala akong mic kasi nakakasira siya ng outfit kaya hindi ako nag-mic and ang dami kong bit-bit talaga. Ay, ang daming tao! Mukhang matagal pa yan. Mag-Wings of Mexico muna kaya tayo. Wings of Mexico muna kaya tayo, Bebe. Guys, yung makeup ko, na? Ayan. Tunaw na yung makeup ko. At hindi pa na nakakakuha ng video. Tapos hindi ako nakatingin sa harapan. Paano kung nabangga ako? Ano gano'n? Makita mo gano'n struggle sa paa. Diba? Naka-heels siya. Pa. 1, 2, okay. Lakad. Nandito Bebe. Okay, isa pa. So, magsalita? Guys, parang pangatlong location na namin to, hindi ko na na-vlog masyado dahil tingnan mo yung mga bit-bit namin. Kung makikita mo si Iza, look. Pakita mo yung bit-bit mo. Support. Plus, ito. So, hirap talaga, guys. Ang hirap. Naka-record na ito. Para makita niya yung ginagawa natin ngayon. Kasi medyo matagal tayo eh. So, ayun guys. On our way to our next location. Transition.
Ah, may pusa. Go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Takbo. Wait lang, may nabasa. Okay, talon. Uso ka na kaunti. Dito pa, forward. Yan. 1, 2, 3, go. Ah! Siguro, ang ganda na sa namin. Toilet lang to. Yan na lang yung Monday. Hindi na ako sa Monday. Para ka lang nasa bahay. Nice. Kami lang dito, oh. Para kaming nag-o-office. Ano pong marami dito? Ano ba kang ano? Ay, ginanong ko lang yung bag ko. Nagasagasan. Mushroom risotto. Either prawn risotto or seafood linguine. Anong masarap dyan? Tingnan mo. Lasagna or something. Parang masarap siya. Ang mahal na ng resort mo. Pero magalit ka naman. Galing na. Shout out. Shout out ka. Namamalayo ba kasi yun siya? Lasagna saka isang, ito, stuffed mushroom. Ano ba? Sabi ko sa'yo. May pattern naman ng kuya, no? May lasa naman. Ayan, for the love of shooting. Kunin na natin. Huwag bumagsak. Ikaw naman ay, ginagamit ko pa ito. Sabi ko, ayaw, tapos sabi ko, ay, meron pala. Halika na, i-shoot na natin ito para... Ano, sinusundan ka niya? Ano? Sinusundan ka ng camera ko. Ang mushroom? Ano yung lasagna? Uy, ayan na yun. Ano natin? Sabi mo siya niya? Sarap na. No? Pero kung naantok na ako, dapat hanapin yung ano, yung